ka sa mga gigs nila. Kaya subscribe na! Tara! Bye.
gulo. Pera dapat sana mo inaluto. Maakit ako ang dagutin mo. Kaya inis-ino tunang narin ko. Dahil nagdaro ka tama ako. Kaya ayun sa bugero, kaya sa puto. Asa pa ulitin. Hello mga manay, magandang araw po sa inyo. Ngayon ay araw ng linggo, January 10, yan. Meron tayo ditong special na bisita mga manay sa bahay. Hulaan niyo kung sino? Bumati ka nga. Ako po si Rian. Bumati ka. Shoutout po sa inyo lahat. Bati ka muna. Hindi mo, bumati ka muna. Yung pambati mo, ano yung dinapambati mo sa mga sa mga viewers mo? Maraming salamat po sa mga subscriber ko po. Siyempre mga ka-drummers. Mga Yan, okay. Yan. Tinuturuan ko siya ito eh. Actually, tinuruan kasi mag-gitara ngayon. Mga ilang chords lang, simple chords lang. Yung D, A, saka E minor. Yan. Para maano niya lang. Yung pag ano lang ba, mapabilis lang yung pag ano niya ng paglipat-lipat ng daliri sa pag-i-strum niya. Marunong na siya talaga actually. Kaya lang, siyempre, kahit di tumunog yung chords na ini-strum niya, okay lang. Dahil at least maano niya yan, masasanay na yung finger niya. O yan o, totoo. Yan o. O, kitam? Naririnig niyo mga manay. O, siya na yung nag-ano niya, nag-strum. Alam niya na yung tatlong chords na tinuro ko. O, tigilan mo na muna yan at magsa-shoutout muna tayo. Okay, shoutout po muna tayo mga manay. Maraming salamat nga po pala sa ating mga viewers and subscribers. Siyempre, salamat din po sa pag-subscribe nyo sa channel ni Rian Morales Official. Thank you po. At sa ngayon po ay mahigit na 500 yung subscriber ni Rian and counting. Ang tulungan po natin si Rian doon sa kanyang Watch Hour. Kaya kinakailangan panoorin nyo po. May playlist po si Rian. Yung po ang panoorin nyo, yung playlist na yan kasi nandun yung lahat yung mga nilagay na videos ni Rian. So pag play all nyo lang, i-play all nyo lahat yon, lalaki yung kanyang watch hour, okay? So maraming salamat. Dumako na po tayo ngayon dito sa ating shoutout portion. Unahin natin, sabi ni Sir Hernan Porteo. Kinig ka, dapat ganito gayahin mo. Sabi ni Sir Hernan Porteo, Happy Fiesta sa mahal na pong itim na Nazareno ng Quiapo, Noy. Nung tumirami dyan 4 years ago, nagpapasan. 4 years ako nagpapasan, 4 na taon daw siya nagpapasan. Shoutout po sa mga deposit at kay Rian Sir Hill. Yan, okay. Rian, shoutout daw sa'yo. Shoutout din po. Shoutout din po. Okay, next. Basahin mo.
Wow. Kanino galing? Kaya ano po, Arboso. Ayan, Arboso. Jennifer. Ayan. Okay, ano sabi niya? Oh. Wow. Wow, na wow. Galing mo talaga, Rian. Well, love yes. It, Oh, idol, Rian. God bless. Ingat palagi. Pa-shout out sa'yo, Rian. At sa family mo at kay Sir Gilbal. Thank you, Sir. Ano yan? from From Qatar. Qatar. Ano? Jan? Jenny. Jenny. Yan. Okay, para kay ma'am, mula kay ma'am na our boss, Jenny. Yan. Maraming salamat po. Ay, si Rian na mismo nagbasa ng iyong shoutout, ha? Yan. Okay, next. Sabi naman ni 13 hours ago, ang galing ng pangalan niya, 13 hours ago, di nakalabas muna pero di nabawasan ng galing. Lalo pang gumaling. God bless, good health, and keep safe always, baby girl. Shoutout po, Sir Shout out Hill. po. Thank you po. Yan, thank you raw po. Sabi ni ni Rian. Sabi naman ni Ma'am Villegas Ani, galing talaga 100% ang enjoyment kapag napanood ko. Grabe. Shoutout po sa mga di pa nakapanood nito. Panoorin nyo, kakaibang mararamdaman nyo. Adidas, baka naman. Adidas kasi yung suot mo kapon, di ba? Baka naman. God bless sa'yo, Rian at Sir Eddie. God More bless din sponsored po. po. Thank you po. Ayan. Thank you raw po. Sabi ni Rian po. Next. Sabi naman ni Ma'am C Channel, ito, supporter mo rin to, taga Kuwait din to eh. Mapagpalang araw, Sir Hill, galing talaga ni Rian, kakaaliw ng bagsak ng stick buong buo. Shoutout kay Rian at sa'yo, Sir Hill. Keep Thank safe you po. God bless all. God Ayan. bless din po. Ayan, okay. Maraming salamat, Ma'am C Channel. Next. Sabi naman ni Ma'am Idelita Galapon, ito talaga avid supporter mo to. Good evening, Sir Bal. Shoutout po sa inyong lahat. Ingat po. God bless. Ayan. Next, maraming salamat po, Ma'am Idelita Galapon. Sabi naman ni Miro Ricardo, ito talagang sabi pag magpa-shoutout to, nice! Wow naman! Shoutout. Shout out din po. Or shoutout din po raw sa'yo, sabi ni Rian. Sabi naman ni Ma'am Josie Villaflor, basahin mo? Pa-shout out po kay Rian at yan, Watching watching in in Riyadh. Riyadh. Okay, maraming salamat po, Ma'am Josie Villaflor. Ano sasabihin mo dyan kay Ma'am Thank Josie? you po. Shout out din po. Ayan, okay. Ingat-ingat po kayo dyan, lalo na mga OFW dyan sa Middle East. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Josie Villaflor. Okay. So, yan lang po ang ating mga pa-shoutout sa ngayon, mga manay. Ulitin ko ulit. Subscribe po natin yung channel ni Rian, yung Rian Morales Official. So mag-subscribe po tayo mga manay para makagraduate na si Rian sa kanyang requirement bilang Ayan ang kailangan kasi ang kailangan 1,000 subscriber at 4,000 watch hour para ma-monetize ang kanyang channel. Merong mga doon sa pag walang problema ang channel ni Rian, mamomonetize kaagad siya. Pero kung may problema, siyempre kailangan tanggalin yung mga problema na makakasagabal sa pag-monetize niya. So anong masasabi mo Rian sa mga imbitahan mo sila? Maraming salamat po. Imbitahan mo sila doon sa channel mo. Po? Sa channel mo, imbitahan mo sila mag-subscribe. Mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Ano yung YouTube channel mo? Rian Morales po. Official, lagyan mo. Rian Morales Official. Imbitahan mo sila mamaya sa live mo. Opo. Imbitahan mo sila. Kung pumunta po kayo sa live namin dito dito, manood po kayo. Ayan, magkakaroon po kasi mamaya, kasi di ba kahapon dapat si Rian, magla-live dapat. Kaso ang sabi dun sa notification ng sa live streaming, at least 24 hours daw yung activation ng live streaming niya. So, hindi kami nakapag-live stream kagabi. So, sana mamaya okay na yung live stream niya para makapag-live stream si Rian. So, abangan niyo po mga manay yung live stream ni Rian mamaya. And siyempre, pakiusap ko rin yung channel ni Uday 2524. Subscribe din po kayo sa channel ni Uday 2524. Nakasubscribe mo po kayo. Okay, maraming salamat. Thank you. So, hanggang dito lang po. Ito po muli si Hill at yung Hillbal Channel ay nagsasabi na wipe at dubahin pa ng ating pong may kapal.
at ingatan ng bawat isa sa atin at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat. God bless you all and ano yung God sinasabi? bless din po. Ano yung sinasabi ko sa uli? Diyos? Po. Ano yung sinasabi ko? And Diyos? And Diyos. Mapapalos. Papalo. Diyos mamalos. Diyos mamalos sa hindi ko pala. Okay, maraming salamat po. Thank you.